Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Idol, sa ating Bantay Balota News Update, mga kandidato bawal mangampanya sa Semana Santa. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagpaalala ang Commission on Elections sa COMELEC ukol sa mahigpit na pagbabawal ng pangangampanya sa paparating na Semana Santa. Sa isang panayam kay COMELEC Dagupan Election Supervisor Attorney Michael Frank Sarmiento, naway makiisa mga kandidato sa tinuturing na quiet period, partikular ng araw ng Huwebes Santo at Biyernes Santo. Aniya, posibleng maging election offense ito sa mga mapapatunayang mangangampanya. Paglilinaw naman ng COMELEC, lahat ng uri ang pinagbabawal, mapamotorcade man, caucus o pagpupulong at pangangampanya sa social media. Nagpaalala rin ang komisyon sa mga supporters sa makisa sa umiira na batas ukol sa naturang usapin. Umaasa naman ang ilang Pangasinense na igaganang ng mga kandidato ang Kwaresma para makapagnilay-nilay rin ang mga ito. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.